ideya para sa negosyo. Iyan ang hihimay-himayon sa Negosyo Time na sa DZGB, as in Albay Chamber of Commerce and Industry. Yes! Negosyo Time na! Itutok na ang sa inyong mga radyo sa malaman ng mga negosyo tips hali sa mga eksperto. Kaiba ang mga regulasyon kan gobyerno. Sabay na, magnegosyo kita! Negosyo Time na sa DZGB, as in Albay Chamber of Commerce and Industry. Kaiba si former DTI Regional Director Diggs Aguilar, as in Miss Hanelet Pertis. Negosyo Time na! Negosyo time na naman po. Aldaw ning Miyerkules, alas 2 ning hapon. Yaw naman po kita para magtukar ka mga informasyon. Magpaabot sa Indoki mga makabuluhan na mga informasyon para po sa pagninegosyo. Ini po dar sa tuya kang Albay Chamber of Commerce and Industry as in ang DCGBAM. Digdi po minaimbitar kita ki mga eksperto sa pagninegosyo para po padagos na ma-inspirar, ma-encourage itong mga gusto o may kamaubutan na magnegosyo alaga dakol na pigi-entertain na mga doubts sa indang mga kaisipan. Na kung minsan baga masabi ta na diit sa ng push, okay na siguro. And to do this, minaimbitar kita kay mga eksperto para sinda mismo mag-istorya kang sa indang mga inagihan sa buhay para pag-abot kang punto na nagnegosyo sinda, maagihan man yung sitwasyon na ito, aram na ninda kung anong sa indang gigibuhon. So ini po ginigibo kang Albay Chamber of Commerce and Industry as in ang DCGBAM para sabi ta po nga ni mas lalong mapaugma ang pagnenegosyo digdi sa Legazpi, sa Albay, as in sa Gabos na Bicol Region. So, maray na aldaw po sa Gabos, sana yaong kamo dyan, padagos na nagdadangog, maski may paabot kitang maraot na panahon, pero dahil man pwede na mapupundo ang satuyang paghanap kabuhayan dahil sa maraot na panahon, dapat nga ni siguro mas lalo kitang maginguwa to effectively cope sa mga sitwasyon ng paabot. So, ngunya na hapon po, dahil na pagparapahalo yun, ang Albay Chamber of Commerce and Industry nag-imbitar kisarong resource person na sigurado ko, basing from her biodata, diit lang na informasyon hali sa iya, na siguro dahil ko nasasabihon, tamas magayon na kita mismong nagdadarangog, ang makadiskubre kung anong klaseng tao, anong klaseng karakter ang taong ini na nagdara sa iya para maging successful na entrepreneur. Ang karahayan po kay ni nagpuon siya sa, sabi nga niya, kasubago, she started from scratch. And siguro sa ngunyan, still scratching the banks or the bank books for so much money. Nayaon na po naman. Ano? So, ngunyan po, ipapabisto ko po sa imo, sa Indo, ini si Miss Maricel Nator. Okay. Ang proprietor, general manager kang Daraga Home Depot as in ang DHD Furnitures. Opo. Okay. Magandang maray na aldaw po sa Gabos na taga Pagdangog ng DCGB AM. Kaito po sir, aki pa ako, nagdadangog na ako digdi sa DCGB. Aday pa nahaloy. Kasi ate ka pa man ngunyan. By the way, kayo ba man po niya sa iyang better half si Alejandro. Alianza. Oo. Alianza. Ini si G Aloy minang kaulay-ulay kay ito pa. In fact, neighbor ko siya sa sa Washington Drive. Opo. Okay. Kaya lang garo makatakot garo pig invade kay ni ta ini po si G yaon man sa broadcasting itong Alejandro Broadcasting Network. Ngunya naggaro sa aday man garo mako akit trade secret. Mag-operate radio station. Okay. So ipadagos na po Miss Maricel Nator. Oo po. Sa sa Gabos na nagdadangog, gusto ko na po na ipaabot an sa kong pagbati. Okay. Asin po mag-iringat po kita dahil po digdi sa bagyong maabot. Opo, maghanda po. Okay. Lalong-lalo na po, bako lang itong mga
residentes, kundi lalong-lalo na itong mga negosyante. Opo. Kasi kung minsan ang sarong kalamidad, yung ang nagiging kausa para mapundo or totally mawara ang sarong negosyo. Kaya nga ni igwa kitang inaapod kay itong business continuity planning na for whatever situation, igwa kitang ginigibo para maipadagos giraray. Sabi nga ni, nadapa, mabangon. Opo. Sa pag kabuhayan. Nangyari po yan sa Muya, sir, nung pandemic. Pandemic Ano po? na, nagbagyo pa. Ayo po. Oo. Di po ba? Siguro magaling yan Narumduman niyo po. Iyo po, Opo. okay. So, ang apot ko po unang unan, paano po nangyari? By the way, ini po pala si Miss Nator, dakul na pains ang inagihan. Siguro duman kita ma-start na daing-dai ka pa kayo. Opo. Ano lang po, dati po ako, nag-start po ako as a sales clerk. Sales clerk. Opo, sa sarong appliance store. Okay. Opo. Tapos, naging, na-promote po bilang supervisor hanggang sa na-promote na po bilang store manager. And then po, umabot po sa time na ako po na yung nagbubukas ng mga bagong branches. So, gusto sabihin, from being a store manager, dahil ka na kontento, ginibo mo sa diri mo kay proprietor. Opo. As being proprietor, yun na rin ang general manager. Opo. So bako na appointed or hired, employed by others. So sa diri mo Sa na po. diri na po. Okay. Opo. So sige po. Sa store manager ka ki appliance. Opo. Okay. Ngunyan, paano ka nag-start? Ano po talaga, so parang gusto ko po talaga magkaigwaning sa diring appliances kasi nung time po na sales clerk pa lang ako, kaya siguro po na-promote ako kasi adalan ko po talaga gabos. Halos gabos po na trabaho kaya ko. Maging sa pag-helper, sa paglinig, gabos yan. Pati po sa accounting, pig-adalan ko po talaga. And then pig-adalan ko kung paano po magibo ning formula. Kasi sa mga computation ng prices, pig-adalan ko ito kung paano ninda nakuha. Yan. Okay. In short, at that time na ika-empleyo pa lang, igwa ka ng pangaturugan Opo. na magkaigwa ki sa diri negosyo. Yes po. And to pursue, para ipursu ang pangaturugan na yan, ang ginibo mo is inadalan mo. Opo. Halos gabos na aspeto kang pagnenegosyo. Yes po. Naging helper, siguro baka Sales clerk po. Sales clerk. Sales clerk. And then, inadalan mo siguro sa marketing. Yes po. And then, itong mga costing and the pricing. Opo. So, ang gusto sabihin po kayan, kung kita manegosyo, siguraduhon na ready kita. Yes po. Ara mo dapat kung anong negosyo ang lalaugon mo. Kasi po, tapos gusto mo po. Okay. Gusto mo kung ano ang negosyo na bubukasan mo. Kasi po, along the way, dakulon ka pong maaagihan na mga difficulties, mga trials. Opo. Kung bako mo, kung dai mo gusto, ang pigigibo mo, madali ka lang mag-give up. Yes po. Mag-give up ka tulos kasi parang gumaya ka lang naman eh. Nakita mo na umasenso so negosyo nung saro mong kamidbid, ay magayon palan ito. So Gusto iyon naman ito ang negosyo na gigibuhon ko. Pero po kung gusto mo talaga maugma ka sa pigagibo mo, maski ano pang trials, maski ano pang pagsubok ang itao ni Lord sa imo, kakayanon mo. Magibo ka po ning way para kung ano man ang problema na itao sa imo, masolusyonan mo. So, ang gustong sabihin kayan, pag gusto mo ang pigigibo mo, gusto mo ang negosyo mo, mas sigura anong kadipisilan, igwa pa kapag iraraning kaugmahan. Yes po. Sa negosyo na yan. Opo. So parang kapag nagka-problema ka, tapos grabing problema, nasolusyonan mo, parang achievement po. Maugmahon ka na, na-overcome. Yes po. Na-overcome po sa problemang. Okay. Oo. And probably hilingon mo sa mga kalaban mo, mugmahon ka, dipisilan sindano. Hindi naman. Hindi naman. So parang nauugma ka kasi nare-recognize. Self-fulfillment. Nare-recognize ka na rin po duman sa industry kung saan ka. Okay. Dati, who you? Sino ka? Okay. So parang hindi ka, kumbaga, ka lang. Okay. Kaya nagpuon ka talaga, who you?
Ano po ako, nung nagpuon ako, parang After kaitong magpuon ka na, anong pinuunan mo talaga? Saan ka Oo. nagpuon? So, ako po kasi, sir, kung baga, sabi ko nga ni ka ito sa mga staff ko na jawa minsan nahihirapan ka sa work mo, medyo hindi maayos yung relationship mo sa boss mo, gibuhon mo pa rin ng maayos ang trabaho mo. Maski, dai ka na maugma, Yes, kung baga, oo. kasi may mga time po na bako ka talaga maugma sa work mo. Pero, so tama sa naan gibuhon mo. Mag-resign ka kung igwa kang malilipatan. Kapag nag-resign ka, kung ma-resign ka na, ganun pa rin ang trabaho mo. Sumaayos pa rin ang trabaho, maayos ang pag-resign mo. Wara kang babayaan na problema, wara kang babayaan na maraot so pangaran mo. Kasi anytime na mga ipo kagiraray ning trabaho, makakabalik ka. Kasi sir, ang pangangaipo ning trabaho, bako man sana sarong beses. Ako po nung nag-resign sa trabaho ko, anytime makakabalik Magbalik ka ako. naman, Opo, magduman, makakabalik okay. ako. Kasi nung nag-resign ako, inapodan nga ni ako nung dati kong boss. Nakapirang resign ako, inaapodan ako pag naaraman na wara akong trabaho. Kung baga sa ano, kung ano itong value na na-receive mo, ka-values kang sa imong trabaho, babalikan mo. So, Opo. tamang serbisyo. So, tamang serbisyo. And along the way, siguro ang sinasabi na, don't burn bridges. Yes po. Don't burn bridges kasi anytime itong bridge na sinulo mo, baka magagamit mo giraray. Opo. Okay, so magayon garo yan na prinsipyo sa kwan ano. Don't make enemies, Yes po. make friends. Yes po. Oho, kasi sa negosyo, dahil ka pwede makipag-transact sa imong kaiwal. Sigurado, isasabotahe ka kayan. Yes po. Oo. Sa kapag ika-empleyado pa, tama siguro na, dahil mo pwedeng, okay, kung may reklamo ka, sabihin sa boss, pero dahil mo pwedeng kalabanon. Yes. Or kung anong rarauton, Mm-mm. unless, otherwise, mag-resign ka muna. Opo. Pero, yun nga ni po, ang iba po kaya nagtatrabaho lang dahil sa sweldo. Iya po, oo. Iba po yan na nagtatrabaho ka dahil sa sweldo. Sa nagtatrabaho ka kasi kaipuhan mo ng trabaho. Kasi pinapadaba mo ang trabaho. Opo. Kapag nagtatrabaho ka lang dahil sa sweldo, ang trabaho mo kaiyan, kung ano lang, inilangay ang sweldo ko, so inilang ang trabaho ko. Makwenta ka. Oo. Oo. Pero kung nagtatrabaho ka po ning maayos, di mo pigi-isip sa sweldo na nagtatrabaho kang maugma. Sabi ko nga sa mga empleyado ko, kapag nag-hire ako ning empleyado, kung gusto mo ba ang trabaho, kung di mo gusto, itry mo na magustuhan. Try to love it. Sabi ko, tanganing, nagtatrabaho ka maugma. Kapag maugma kang nagtatrabaho, dai ka nagko-compute, inilang ang sahod ko, inilang ano ko. Without knowing it, dahil nagtatrabaho ka ning maayos, na-promote ka na palan. Iya. Tapos sabi ko nga ni sa Inda, ako nagpuon man as a sales clerk, dai ko inisip ka ito mababaon man lang sa sweldo ko eh. Pero dai ako nag-iisip na inilang ang sweldo ko, dapat inilang ang trabaho ko. Inilang gigibuhon kong trabaho. Medyo maigpit sa boss ko, pero nagamit ko nga ni so higpit niya eh. Nakanood ka. Nakanood ako, dakulo na kong nanodan sa iya. Ayun. Kasi appliance store din, so Linaugan mo. So linaugan ko. Ibig sabihin, grabe so nanodan ko. Ngunyan, maggabisto pa ka mo? Or magbarkada ba? Hindi naman kami magbarkada, pero magkabisto, nagauron po kami kapag nagilingan kami, nagauron kami. Yun. Kung baga sa ano, ang advice mo sa mga empleyado is, as much as possible, look for the work that you love. Yes po. But if you cannot find the work that you love the work that you have. Yes po. Oo. So, Kasi may mga time po na abo mo man, kasi gusto mo palan magturo, pero wala maning Tuturuan. opportunity. Wala Opo, wala opportunity. Oo. So, naglaog ka as a sales clerk or as a cashier sa sarong store. So, try mong kamutan ang trabaho na Yeah. igwa ka. Para, kung baga, bako man magabat po ang paglalaog kada aga. Tapos, ang iba po, baga, kaya iyan na medyo may mga nakasimangot. Kasi parang napipiritan lang na maglaog. Pero kung love mo ang trabaho mo, everyday, napakagaan, ang gandang gumising sa umaga, sir, Yeah. di ba? Iya po, oo. Tapos, papasok ka, ang saya-saya, excited ka. Okay. Anyway po, let's go back duman sa itong
first na branch na sa imong Opo. binuksan sa Daraga. Paano po ito nangyari? And then, what happened after na mabuksan mo ito? Actually po, manager ako ng Sarong Appliance dati. Tapos yung mga supplier ko, nailing ninda. Kasi ako man lang po ang nagpapadalagan kay itong store na ito. Store na ito, So, okay. gabos po na ano. So, ako talaga gabos. So, ang mga supplier me, pig-encourage ako na magbukas ng sadiri ko. Okay. Tapos, sabi ko sa inda, wala naman akong kapital. Wala akong dakolang kapital. So, ang ginibo po ninda, pigtarabangan ninda ako. Pinautang ninda akong stocks. In short, sa istorya mong yan, naka-establish ka ki network, Yes po. ki suppliers. Opo. And dahil mo basta yan ma-develop kung bako maray sa imong dealing sa inda. Opo. So therefore, it speaks of character. Yes po. So dyan, Naka-build po ng trust. ng trust. Kasi ako po talaga, hindi po ako so siging pangutang. Kung pira lang po talaga kaya ang sahod ko, piga kasya ko iyan, nagsasave pa ako ka iyan, hindi it. So talagang tinubod mo itong strategy kung Yes po. paano. Kaidto po, hindi ko pa yan aram, pero iyon ang igigibo ko. Iyo pala niya ako, nung niya na dakulo na nagagibo ka ito, may nabasa na akong libro, iyo din ang pigibo ko. Dati sir, sabi ko nga, kung nagkita ka ng 10,000, separate mo na yung 1,000, 9,000 na lang yung gagastusan mo. So, ang formula ko po dati is, yung earnings ko minus savings is equals expense. Opo, So, kung baga, inano ko po iyon. Kasi, maski wala akong kwarta that time, may savings naman ako. Dahil yun po talaga, kung pira lang ang piglaan ko para sa panggastos mi sa araw-al daw, iyo lang talaga po iyan hanggang sa sumahod na ako. Dai ako nagpaparautang na, dai ko man kaipuhan. Dai Okay. ako nang celebrate ng mga birthdays para lang, kung baga, 'di ba? Ang iba mangungutang para lang Yes, or pa-birthday. Oo, mapapiesta, mapapiesta dai mangungutang. po. Mautang din sa mga investment house. Yes po. So harong Mika ito, may nagdumanda sa diton pala nan harong ni Maricel. Ko, bako ko kasi siya priority that time. So may friend ako, tinuruan ako kung paano mapadakulaan harong ko. Pero sabi ko, bako yan ang priority ko. May gusto ako. Negosyo ang gusto ko. Okay. So, itong sa first branch mo, how would you describe piraso sa imong empleyado, gurano kadakula ang store, gurano kadakula ang sa imong inventories? Ako po, nag-start, ako lang. Wara, solo ka lang? Opo, wara po akong katabang. Solo lang ako. Tapos po, sa diton lang, siguro, pirang square meter ba ini? Ini siguro mga 5 by 5, mga 25 so, square meters. Mga o arog 30 lang. square meters. Kasi, ano lang po yun, apartment. Apartment na ginibo kong, store. Store. Opo. Okay. Tapos, nag-online lang po ako ka ito. Saan po sa tindahan mo kayo? Sa Kimantong po. Kimantong. Opo. Harap ng Piamont. Yun ang pinaka-first store. Okay. Oho. Tapos, nung mga after ilang months po, nakuha ko na sa ibong, so durod ako na. Naglipat ka na duman? Hindi po naglipat, nag-extend lang. Nag-expand. So, nag-expand lang. Oho. So, kung 35 square meter, mga nasa 70 square meter na. Mhm. And then po, nagkuha na rin ako ng helper. Mhm. So, duwa na kami. So in short, nag-start ka, ika ang sales clerk, ika ang sales manager, Delivery. ika ang Sa delivery. delivery. Opo, sa gabos po. All around. Paano mo po ito nagibo na pag sinabi mong appliance store, medyo bulky yan, medyo magabat. So, Ako po, paano mo na-manage? medyo friendly ako. Okay. Friendly. Tapos, parang anong tawag niyan ka in parking ng mga ng mga jeepney na biyaheng pilar. Okay. Duman ang ninda, duman Okay. sinda Oh, na. mga barkers, yung mga Oo, barkers. yun. May So, mga barkers, duman mga may mga porters. conductor, ganyan. Conductor. Pag may delivery po ako, naapod akong tricycle. Okay. Tapos, yan, pigatabangan ako ng mga conductor, duman, ng Conductor, driver. nakakarga. Tapos tatawanan ko na lang sindang pang sigarilyo ninda, pang candy, yan. Yan po. Tapos kung kaipuhan ko pong i-deliver, na ako mismo ma-deliver, masarado po akong store. Makaag lang po ako dumaning cellphone number para kung may tao na mabakal, na magduman, aapodan po ako.
ma-inform ako na kung anong oras ako mabalik. So in short, igo na naman kaning pig-adapt na strategy. Opo. Kasi you cannot be present all the time. Nagwalat ka kisarong means on how they will contact you. Yes Paano ka po. makukontakt. Opo. Maski dai ka dyan. Opo. So, garo ginagamit mo na rin itong information technology. Opo. Kasi lalo-lalo pa ngunyan na you cannot do everything through manual, physical. So, kaipuhan mo ang teknolohiya. Yes po. So, kayo pa, inadaptar mo na yan. Opo. Pati po Facebook account and Messenger account. Gamit ko na po siya sa pagbenta. Mhm. Kasi po, pagkabanggi po, bago ako magkaturog, naga-online po ako. Kaya kadaklan po ng ng mga client ko, mga customers ko, OFW. Ah. So, yung Sure market. Yes po. Makwarta. Yung OFW po, kauron ko pagkabanggi kasi minsan aga naman po duman sa Inda. Yes, So, hanggang 10 o'clock po iyan. 5 a.m. mamata naman po ako, may mga orders na. Actually po, yung mga OFW ka ito, pati nga ni po, so, pagpadara nindang, anong tawag ka ini? So, allotment ninda Allotment, sa parents, sa Yes, aki. oo. Minsan, sa kuya, nabigbabagsak. Tamabakal sindaning sala set or appliances, instead na 10,000 man lang ang worth, minsan mapadarang 20,000 para ngayon, sararuan lang ngayon, ma'am, napadara. So, kapag nag-deliver po, saka ko naman pigtatao. So, parang Baka sabihon Sobra. pa, igwa kung uli niya dyan sa furniture, sa imo na ito. In-exchange lang mo. Bako. Masingani po kaito, ma'am, sabayan mo na tabi ning bura kasi araw ka ini, sige. Curious lang ako, pirang percent kang sa imong sales ang OFW? Kaito po, halos po, siguro po 50%, to 60%. Kaito po, nung nag-start pa lang Okay, ako. ngunyan, Wala na akong data. OFW. Bako na po kasi ako involved sa sa sales. Opo. So nag-graduate, na-promote ka na rin. Na-promote na po ako. Yan ang magayunin, Itong ika ang ma-promote kang sa Sa diri diri mo. mo. Dahil nagdagyan makakontra. Dahil naraot ang buot. Opo. May mga nag-handle na po. May bawat branches po, 11 branches kami ngunyan. May mga managers na kami, may collection manager, may accounting manager na rin, may operations manager. Siya po yung Yan ang katabang ko basic talaga. sa kada branch. Opo. Okay. Itong pag-target mo kang OFW, ano ito? Deliberator bako? Ano lang po, Deliberate. Kung sabihin, tinarget mo talaga na ining sector na ini ang hindi na, di man po talaga kasi ang ko lang po talaga mag-online. So nagpo-post okay. po ako sa Facebook account ko mismo. Nagpo-post po ako. Nagkakataon lang po na kadaklan OFW po. Kasi parang dati po kasi, sorry po sa iba na ang iba po kasi ang ninda nagpapadara sindang kwarta da iman pigbabakal ng family para sure na mababakal Direkta na talaga. sa Opo, direkta na sako. Tapos yan nagdi-deliver na lang kami. Na nga ni po ako, very grateful ako sa mga FW kasi grabe po talaga so trust ninda sa kuya na to the extent na pati talaga po so allotment ng mga family Yeah, sa ano kuya sa'yo? na po pigbabagsak. Kung baga pag po pigtatao mi na lang In or short- pigsisend mi na lang In through short, GCash. family ka na rin nila. Opo. Okay, sa pagbabalik ta ka after kang commercial. An oras hatod sa Indokang Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata sa Uno Plus. Kalidad na maaasahan mo. Serbisyong swak sa imo. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutein na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata.
kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta! Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagserbihan, asin dagdag na konbenyensya sa saindong gabos, ang DZGB. Pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store, asin Apple App Store, asin hanapon ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget, asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Yolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in Capsule. Basta Lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DZGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo. Mag-iribahan kita, alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay, asin maghinanyog sa kape, asin paretang agraryo. The Diocese of Legazpi brings you One Voice Part 2. One Voice Part 2, a dinner concert for a cause, featuring the clergy and seminarians of the Diocese of Legazpi with renowned chef, Chef Jesse Senchoco, as we serve fine dining experience. Sana naman po yung mga kababayan natin sa Legazpi at sa mga kalapit bayan, huwag po kayong manghinayang sa itutulong ninyo. Huwag tayong titigil ng paggawa ng mabuti, lalong-lalo na kumpara sa Diyos na pinagmulan ng lahat ng ine-enjoy natin sa buhay. Happening on October 10, 2025, 6 p.m. at the Legazpi City Convention Center, LC3. Reserve your seat now. Tickets available at your local parish. Be a benefactor. Support a seminarian. Lugod mapangyari asin maging mabunga, huli kan sa inong suporta, asin tabang kan sa tong mahal na Diyos. Salamat po! Leptospirosis ay nakakapinsala sa bato, utak at atay na pwedeng maging nakamamatay. Hindi lamang sa daga nakukuha ang sakit na ito. Kaya mag-ingat sa mga iinuming tubig o gagamiting pangluto. Huwag lumusong sa tubig o putik na pwedeng kontaminado ng dumi, ihi o dugo ng hayop na may sakit. Maglinis, magmasid, mag-ingat. Labanan ng leptospirosis. Kung may posibleng exposure, konsultayo sa pinakamalapit na health facility. Para sa libreng konsulta at reseta, tumawag sa DOH Hotline 1555, press 2. Ano ang latest? Ano ang latest sa mundo kan business? Ano ang latest sa mundo kan business? Okay, balik po kita sa tuyang programa. Yaong pamanggirarayang sa tuyang resource person, si Miss Maricel Nator, kang Daraga Home Depot. Ano po? Kasubago na pag-ururunan. Dakulo na kita na pag-ururunan kasubago. In fact, kung iisip-isipon ka sa tuyang mga paradangog, dakul sindang manunudan. Just to cite an example, no? Dapat, kung gusto mo maging successful na negosyante, dapat padaba mo ang sa imong negosyo. Yes. Aram mo ang sa imong negosyo. Or kung dahil mo man aram ang sa imong negosyo, gumibo kang paagi para aramon ang negosyong ini. Ano po? And then, pwede mo gamiton ang information technology, ang makabagong teknolohiya para makatabang sa imong pagninegosyo. Kasi physically, day ka pwedeng yaon pirmi sa imong negosyo. But if you maximize the use of technology, magigibo mo manggiraray
effectively ang sa imong trabaho para mapalago ang sa imong negosyo. Opo. And then siguro sa rupa, itong mostly itong targeting kang sa imong mga market. Yes. Ito talaga ang market mo. Kasi kung dahil mo aram ang market mo, dahil mo aram kung anong ibibenta mo. Dahil mo aram kung ano ang presyo mo. Dahil mo aram kung paano mo siya ipopromote. Kasi dahil mo aram eh. Opo. Okay. So anyway, ang naaraman ko, Miss Maricel, ang pagninegosyo mo, dahil ka man kayo ni, kumbaga sa ano, madali ang pagpuon. In fact, iwa ka mga inagihan at trials. Opo. So pwede mong i-share ito para duman sa mga nagdadarangog na, ay dahil naman niya akong pag-asa sa buhay, grabe ang sakuyang namamatian, grabe ang sakuyang problema. So ano ang sa imong inagihan kay itong mga panahon? Opo. Ako po, dati, maiguson po talaga kaya ako na halos, dahil nagpupundo. Kasi may pangarap talaga ako, sir, na na magkaigwang negosyo. Dati, dalawa-dua po ang trabaho ko. Naging manager ako sa Sarong Supermarket. Nung nag-resign po ako sa appliance store, naging manager ako sa Sarong Supermarket. At the same time, may grocery store, sari-sari store ako. So, naglalaog ako 4 a.m. sa grocery store. Malaog naman po akong 4 p.m. to 12 midnight. Opo, Duman duman sa supermarket. Supermarket, Opo, okay. na pigtatrabahuhan ko. Hanggang nagkahilang po ako ning grabe na paguna ako ngani magagada na po ako. So, paguna ako end na ng buhay. Pero dahil may aki ako, so pigsikapan ko po talaga na na maka-recover. Okay. Na tapos yun na nga nag-abot naman po so time nung grabing pagmati ko nung medyo okay na inapuda naman ako nung dati kong boss sa appliance store, pinalaog naman ako. So maski may hilang po ako dahil siguro matibay ako sa negosyo. So may mga time po, mga 4 na aldaw lang ako siguro maglaog dahil may namatian ngani. Pero nakatabang po akong maray sa business niya hanggang sa nag-abot so time na encourage na ako ng mga supplier ko na kayang-kaya mo, ma'am, mag-put up ka, tatabangan mi ika. So, igwang oras at time kayo doon, nasa laog din sarong simana, 4 na aldaw ka lang naglalaog. Opo, mga minsan tulong aldaw. Because dahil sa kamatian. Opo. So, bakit siguro kayo doon mga panahon, dahil pabaga uso sa work from home kayo doon, pero Dai pa. ginigibo mo na, no? Opo. Work from home. Maski po, kahit di ako naglalaog, pag may mga supplier na kaipuhan, kaurunon, piga apo din ako. Yeah. So, nakikiuron Nauso baga ang work from home kang pandemic? Nag-pandemic na, opo. Okay. Kang pandemic, ano ang sa imong experience ya? Nung pandemic naman po, sir, kung baga ako, siguro pasaway po, kasi sige po ang luwas ko, sa totoo lang, kasi siguro 1 week, sir, na niyaon lang ako sa harong, magkakailang ako, na-stress po ako, na grabe na, di ko aram, kasi wala na po kaming kwarta sa bank, puno po kaya sa bodega mi ng stocks. So halos wala kaming kwarta. Sabi ko, paano daw ini? Kung pag-abot ning oras ng barayadan, baka wala kitang pambayad. Lalo pa at that time, ang mga araw kaya na produkto nindo, bako yung priority. Bako po. In fact, sararado dapat eh. Kung bukas man, igual lang ning window. Opo. Kami po, sarado naman, pero naramduman ko po na mag-online giraray. So, nagpara-online po ako, tapos kinaagahan, ma-deliver naman. Nagdi-deliver po kami kung sain-sain. Siguro po, daiman kami piga ng mga, sa checkpoint. Kasi minsan nga po, duman mismo sa checkpoint, duman kami nagbababa ng stocks. Kung bawal ka, like po sa first district, may customer ako, duman kami sa checkpoint, nagapalita, babayadan niya ako, tapos pipick up po niya, duman mismo sa checkpoint. Pero may po ako kaito nasa luwas nung time na nung pandemic, na nung sabi ko, kaya taman palandi kita magbukas ning tindahan, kaya taman po palan na makasurvive nung time. Pero dahil pigi-isip mi sa mga empleyado mi na continuous pa rin, so so pag-open. And actually hindi po talaga continuous yung sweldo ninda, kasi sabi ko nga ito, nag-iwal nga kami ng operations manager mi si Tugang ko, nakaipuhan daw paswelduhan. Sabi ko, kung papaswelduhan ta actually sinda, dai na kita mabukas. Kasi wala talaga po akong kwarta that time na Pero ginibo mi po, so gabos,
kung igwang support ang dole, mi applyan mi tulos iyan para so ano yan. Tapos yung kalahati ng 13th month pay ninda kung gusto nindang kwaon, ano mi po na sabi ko gibuhan ning paraan nga ning ma-release. Dalawa man kay itong pang-release ng mga ng mga Opo. benefits sa gobyerno. Sa mga samuya lang na small businessman wara. Kaya so medyo na-hurt na na kami paano na. So parang feeling ko paano na kita. So, arog po ka ito. Kaya ang ginibo ko po, nagluluwas ako para lang makasurvive. Kasi igwa po talaga na mga pigrarentahan kami na actually continuous po so rent me. Hindi man talaga sinda nagtaon na. Although igwa ba itong relief na Opo. pwede kang magbayad 3 months after. Opo. Pero dairin po kasi nangangai po din sinda. Iyo po, oo. Ang anuhan ko na lang po ka ito, so mga suppliers. Ito ba kumananggad sinda commercial building napigarkila mo? Mga commercial na rin po. Oo, commercial na rin. Pero nagtaon naman sinda ka ito ning parang extension pero nabuo lang, di po ba? Nabuo lang. Kung baka na-defer lang, Opo, na-delay lang sa pagbayad. Tapos sa mga bayadan mi po kaito na sa supplier naka-issue na kaming cheque paano niya ako kung magralaugan. Maray po nagtao man sinda ning mga ning extension. Pero yun nga po online ako kaito nung time na ito hanggang sa open na ulit, nagbagyo naman. So nagbagyo po, blackout digdi sa Albay. Ura po talaga kami benta. Kaya inisip ko paano kami makabenta. So nag-carry naman po kami ng generator. So nagbenta ka mong generator? Opo, kasi kaipuhan may mag-survive, yes, sir. Actually, after nung pandemic, hindi mabenta, sir, yung appliance. Oo, kasi bako ito ang priority. Opo, nag-carry kami naman ng cellphone and bisikleta po. So, kaipuhan may makasurvive Kaya kung ano po yung demand, that time, igwa kami. So naghanap ako ng supplier ng bike, naghanap pa kami ng supplier ng cellphone. So yun po, naghanap ng supplier na generator nung nagbagyo naman. So kaya po nakasurvive kami. So ang gustong sabihin, pag kasarong negosyante, dapat maging creative ka to face the existing situation. Yes po. Oo, lalo na kasi kung minsan ma-stick nga ako tayo ni ang linya ko. Pero kung bako man yan ang kaipuhan, ano tama insister ka? Yes po. So kaipuhan mo, so kaipuhan kay itong mga consumers. Okay. Opo. Kasi kaipuhan pong magsweldo ng empleyado ko. So siguro sa mga karakteristik successful entrepreneur, itong being creative and itong to take challenges sa buhay. Tapos aramon mo po kung ano talaga yung demand. Yes, Opo, para di ka mawara. Kasi kung di ko po ito ginibo, wara na rin po kami. Ngunyan. So garo, ang nailing ko dyan, garo yan ang one way of managing your market. Opo. I-manage mo ang market mo. Kung daidigdingon yan, paano na? Sa inga ka pwede. Yes, so po. naka-identify ka, bisikleta, kasi dahil ito ng mga nagbabiyahing auto, yes po. Bisikleta okay lang, and then cellphone, kasi kay puan magkagigwang connectivity Opo, tapos yung online. Opo, yung online and then online marketing. Opo. Kasi bawal magbukas kay itong tindahan, physical na store. Opo. So duman ka sa online marketing. Opo. Maswerte ka nga nita, nakaka-deliver ka. Ang aram ko kay itong mga panahon, pagbako food products, dipisilon mag-deliver kay produkto. Halos parang midbid na po ninda sa auto ko. Kasi halos po everyday talaga. 3rd district, 1st district, nakakaabot po ako dyan. Tapos nung nag-open na po logo, dumana po nahirapan. Nakaipuhan mi ng magkuaning travel parang permit. Travel permit. Okay. Opo, basta parang ganyan. Nung nag-open na, 'di ba nagbukas na. Kasugsugan kang Kasagsagan po ng COVID na sarado gabos. Dai nakakaluwas laog po ako. Baka nahiling kang checkpoint ang mo duman, ang karatuluan mo duman, COVID-free vehicle. Hindi po kasi, sir, kaipuhan talaga ng tao kaito ng refrigerator. Kaipuhan ng electric fan. Kaipuhan ng aircon kasi nagauruso kang aircon nung time nung Ito yung permit sa harong. Kaipuhan ng gas range kasi po. Naga-bake ng cake sa mga tao.
So parang Ayun. kung ano po yung needs ninda that time. So kung baka nabago so lifestyle kang tao, with the change in the lifestyle, saka itong mga habits ninda, nangangaipusin daw niyan kiiba. Opo. So bako itong rutinary nindang pangangaipo. So ito ang sinamantala mo na i-supply mo sa inda. Opo. Tapos po yung mga nangaipuning beds ta may mga na-assign digdi na ano yan, so mga policemen, mga nurses na kaipuhaning beds. Oho. Sa muya po, pigo-contact kami. Siguro pataram-taram na nag-online. So, kaya po, kay ito nga ni, natatakot si Tugang ko, taan mga customer ta ngaya, so mga frontliners, nurses, doctors, policemen. Yan po ang Yes, baka ngaya ang gibo ko naman po kay ito, bago ako maglaog sa harong, nagakarigos na na. Pero na-realize ko po, baka di ako magka-COVID, pero magkahilang man ako. Dahil po, pulmonya. opo, dahil pagal ka baga mag-drive. Opo. Tapos yan ka. Sa irak nin Diyos, Daiman po. niya na. Opo. So, importante talagang maray na kabisado mo ang merkado Yes po. pag ikasarong negosyante. Opo. Kabisado mo ang merkado and madali ka mag-react kung in kaso may changes. Yes po. Tagarog gayan, mga pandemic na yung nagbago sa market. Even itong pag-market mismo, itong manner, itong practices, marketing practices, nababago yan. Yes po. So, dumang ka nag-survive. Opo. Wala kasi kaming kwarta, sir eh. Yung mga kalaban syempre mga makwarta, kaya sararado sinda. Kami, Total nga, kulong kami pagkupaan. kami struggle kami, kaya kaipuhan talaga na Okay. So, yan ang mga magayon na leksyon na Opo. pwedeng manudan kang mga paradangog manunungod sa pagninegosyo. Yes Okay, po. nasabi mo kasuwago, igwa na kamuki 11 branches. Opo. And then, igwa ka pang DHD Furniture. Opo. Paano po na-develop yung DHD furniture? Ito po, may supplier kasi kami sa Naga na nagsarado na. Tapos yung mga empleyado duman, nakiuron. Supplier ng furniture. Furniture po. Okay. Oo. Bulacan pa po kaya sinda. Tapos ako naman, parang mahirap para sa mo. Kasi kung may problema ang sofa, ibabalik mi pa sa sa supplier. sa Bulacan. Sa Bulacan, Haloy, okay. madadagit po ang customer. Kaya nung nagsarado sinda, tapos sa mga empleyado duman, wala man malipatan, so inabsorb mi po. Pero sabi ko sa sinda, turuan ako kung paano. So sinda ang nagtatao sa kuya ning costing ka ito. Pigadalan ko po gabos na kung paano ang paggibo ning salaset na nganing so dai ka man so costing ba nganing Opo. dai ka man po Malanse. malanse. Opo. Kasi baka sabihin ng kaipuan mo nga dito 20 board feet. Ito pa lang 10 board feet Yes man po. lang. So maski pag-compute kayo do, aram na. Opo. Aram na. So gusto sabihin, dapat mo talagang adalan Yes ang po. sa imong negosyo. Kasi dati po abo ko man talaga ka ito na kasi wala nga ni akong aram. Ining furniture shop mo, ano siya, nagigibo ki furniture or naga-repair lang kay itong mga kung basta nagtataw lang ki after sale service. Ano po, nagigibo po kami. Nagigibo talaga. Ang exclusive po 'yon sa Daraga Home Depot. Yung sofa namin. Though dati po nung liit pa lang kami, siguro mga 5 pa lang kami, nagsusupply din po 5 kami pa lang na branches? Opo, Okay. nakakapag-supply pa po kami sa iba. Though hindi po namin pangalan yung gamit kasi may supplier po na Papagibo. Opo. Custom made. Opo, magpapagibo siya nung model ng sala set niya, tapos i-deliver niya duman sa sa customer niya sa mga competitor may man usually. Garo subcontractor ang luwas nindo. Opo. Bali, itong model na ito bawal kaming magbenta ka ito. Bawal, sinda lang. Pero nung nung dakula na si Daraga Home Depot, di mi na kayang mag-supply pa sa iba, sa diri mi na lang po. Kumbaga, ang pigigibo mi, exclusive na lang for Daraga Home Depot. Dahil na nag-aako kayo itong mga for custom made na mga furniture. Nag-aako pa po kami, basta customer Customer mi. nindo. Opo. Bako na itong other na
tindahan. hindi po. Oo. May mga ano po, so mga mahal bagang sofa na ipapakustomize din sa muya. Kasi inila ngayon ang budget ko. Nag-aako po kami. Mga dura ano man ang sofa sa Indo? Mga Depende po igwa pong 11,995, 12,995, 13. Parang Agaro ganyan naman po. pala ang fast food 995. Parang ano kaya? 'Di ba instead na 12,000, mas barato. You Saro work pa on po the, daw yan. You work Opo. on the mindset. Kasi pag sinabi mong 12,000, mahal na Mahal yan. na. Pero pag 11,995, 11,995, siguro barato ka yan. Barato pang you 5 work pesos. on the mindset kang tao. Opo. Yan naman, saro naman na technique sa pagninegosyo. Okay. So, sabi mo nga sa igwa na kamuki 11 and then igwa ka pang furniture. Opo. Di na kulo na tao yan. Opo. So how do you deal para unang-una, ang sabi nga ni, one of the most important resources kang negosyo, manpower. Opo. Kasi nag-invest ka dyan eh. Ang investment mo dyan, bako lang itong sweldo. In fact, ang sweldo, expense na yan eh, outright. Opo. Igwa ka ng mga training, Opo. kung ano-ano pa, para i-develop sinda. Opo. So how do you deal digdi sa mga tauhan mo na dahil sinda maghali, tapos naghali another training magastos. So ano ang sa imong approach sa imong mga tao? Kami po ang regular meeting, regular training po sa mga managers. Manager. Kasi sinda po ang naman sa baba. Makascade. Oo, sinda naman. Kung anong nanood ninda sa taas, sinda naman sa baba. So, regular training po yan, monthly. Kung pwede lang, kung bako ako masyadong busy po, monthly talaga, piga iyan, meeting, diretso training. Okay. Tapos, collection department din, yun din. Tapos, nagtatao po kami ng mga incentives din sa managers and sa collection personnel. So, ngunyan, dahil may incentives sinda man po ang nag-ano man sa staff ninda. So, kumbaga, sindaman po ang nagtatauman. Okay. Oo. Kasi, kumbaga, ako kaya, pigaano ko po, na ika ang manager dyan, ika nakakaaram kung ano ang performance ka ini. Yes, so. Kung kami mismo matauduman, baka mataumi alangkaw, maluya man pala ng performance. Since ika ang nakakaaram, so bahala ka. So, empowered nindo itong mga middle managers, itong Yes, mga branch managers. Kasi po, sinda po talaga ang nagmamanage sa branch. So, kung medyo maluya ang empleyado, sabi ko sa inda, i-train. Kung medyo pasaway ka urunon. Pero, kung paulit-ulit na lang ng ano nyo na po na kumbaga recommend na for termination. Kasi yaon ka mo dyan para mag-train, yaon ka mo dyan para maging maayos ang performance ng branches, hindi lang sa sales, sa nga gabos. Tapos ang mi po talaga sir na magkaigwang maugmang environment. Kasi abo mi po na may anong tawag ka ini? Toxic environment. Sa sarong, opo. Kasi sabi ko, kung may toxic dyan na saro or ika-toxic ka na manager, ang paglalaog lang ng staff mo, magabaton. Yes, so. Maski ang pag-entertain ka iyan ng customer, dahil siya masyadong makaka-entertain. Baka masinghalan pa sa customer. Samantalang kung maugma ang environment nindo, maugma ka mong nagtatrabaho ka, boss. So, makakahiro ka mo ning maayos. Okay. How do you deal duman sa mga complaints ka mga empleyado? Actually po, sa muya, wala man ako masyadong kasi basic salary naman sa helper me, basic salary, mayroon kaming overtime, minimum wage, may overtime pay, may holiday pay, may leave incentive naman sinda. So far naman po, wala naman kaming Tapos, kami po kasi sir, paglaog mo sa muya, since po kasi, ang mga empleyado po baga dakulo na, may mga sinda sa dole. So, yes, so. Kung baga, mga entitlements opo, kaming mga employer, halos wara man. Kaya, may gawa po kaming employees handbook na pigibo. Nyaon man po duman. Garo manual. Garo manual na pagasundan ninda. Na kapag medyo may na ka dyan na saro, pwede kang ma-terminate. Pero pag ang termination mi po, pigaagin mi po yan sa yan. In short, from the very start, klaro na. Opo.
kung ano ang sa iyang responsibilities, Yes po. ano ang entitlements. Yes po. So that pag abot sa panahon na igwas siyang violation or ang management man kung pagkukulang, Opo. you have a point na pag-uurulayan. Opo. So klaro. Yes po. Bako itong whimsical, sinabi yung tanang whimsical, ito medyo kapritso nga kang management, ini Opo. ang gigibuhon. Opo. And then ini man na employee, baka iyo man ang pwedeng gibuhon. Opo. So klaro. Klaro po. Oho. Ara maninda kapag nakagibos sinda, may memo, first memo, second memo. Basta po, ano naman, pigaagi mo po sa proseso. Yes. Sa pag-resign naman po ninda, iagi man sa proseso. So sa resignation ninda, basta clear na sinda, automatic may certificate of employment kami honorable tigtatao. Opo. certificate of honorable Opo. dismissal. Tapos kung may mga kaipuhan kaming bayadan sa inda, bibayadan man po. Kumpleto bang kamo sa mga kwantigura, no? SSS? Yes po, kompleto po kami. Kompleto sinda sa benefits. Okay. Kung igwang value sa indong i-develop or gustong i-develop, kung dahil pa naka-develop, ano ito? Sa indong, kasi 11 na yan eh. Opo. Normally, ang values, yan ang nag-guide sa kada branch o sa in kita pwede. Opo. Anong values ang sa indong Sa muya naman po, yung nga ni po pigtataram ko, sabi ko, mas swerte ang mga employees me. Ganyan. Kung magre-resign sinda, so naadala ninda sa muya, magagamit nindang maray sa lilipatan ninda. Sa lilipatan. Kaya Or mas, sa negosyo man ninda. opo. Kasi mas prefer mi po nga ni na wala pang masyadong experience ang maglaog sa muya. Kasi No. para... Bako polluted ang mind. Yes po. Tama ka, sir. Bako pa-polluted yung mind. Nganing, kung ma-instill mi talaga so values na gusto mi Yes, sa inda. Kasi digdi po sa muya, parati ko po yan pigtataram sa inda. Na, kasi dati man po akong empleyado. Kaya daiman niya ako nindo pwedeng taramo na inilang kasi ang sweldo ko eh. Kasi mas mababa pa nga dyan ang sweldo ko dati. Pero nagkasya, di ako nag-isip na magkuha sa kumpanya. So, kung sa hiling mo na dai ka na maugma, kung sa hiling mo bako na enough yung kita mo digdi, pwede kang mag-file ng resignation ng maayos nganing maka-apply ka ning iba o kaya kung gusto mag-apply ka na sa iba pag nakakuha ka na sa mag-resign, basta maayos ang resignation mo. Pero just in case na maghali ka, tapos na-hire ka sa iba, nagsarado ito po, o kaya dai mo nagustuhan, pwede kang bumalik. Dakol na rin po kami na nag-resign sa muya, nagbalik manggiraray sa May muya. mga returnees pa lang kamano. Opo. Igwad ang kagayunan din po sa muya, nag-accept din po kami ng mga OJT sa school. Opo. Tapos igwa rin po kaming mga working students. Igwa na rin po, dati po igwa kaming working student na ngunyan po na siya, Regular management trainee na rin po. Tapos ngunyan igwa kaming working student na graduating na for mining engineering. Yes Okay. po. Igwa pong na rin, graduate na ng education, nagtrabaho na ulit po sa muya. In short, what you're saying, ang nakukuha mong satisfaction sa negosyo is not only in terms of monetary, Yes in po, terms of hindi po. profit, but your investment sa tao. Yes po. Bako lang na magagamit niya at the time of your employment sa Indo, kundi maski pagluwas niya. Yes po. So yan ang mga fringe benefit kisa rong employer, sa rong entrepreneur, fringe benefit. Yes. Ito sa rong profit ito eh. Opo. Talagang nakakauma. Anyway, alas 3 na po. Dakul pa ko tang pwedeng pag-ulayan ng mga yun. Kaya lang tapos na ang sa tuyang Yes oras. po. Ang stay mo na lang pong parting words. Sa mga gustong mag put up ning business na sa hiling mo wala kang kakayahan. So yan, mag-ano ka lang, mag-inguha ka lang, mag-pray din. Kasi ang ang prayer pigsisimba ni Lord, doon duman sa mga unexpected po na na pagkakataon, na moments. Opo. Ako po 40s na nung nag-start ng business ko. So hindi ko na ine-expect na magiging successful pa po. So it's not too late. 'Di ba? Tapos po kung grabe po ang pigaagihan mong pasakit, magugma ka kasi balay mo may pigahanda si Lord na magayon na bagay para sa imo. Okay. So yan po ang magayon na mensahe sa tuyang resource person na si Maris Sir. Siguro inspired ka ni Alejandro
Kaya mas lalong luminago ang sa negosyo. Grabe din po ang ano niyan. Pwede rin siyang i-invite digdi. Nakakatakot lang, kaya baka ko ng trade secret kan di si GB eh. So, nasa broadcasting man ni si G. Anyway, tapos naman po ang sa tuyang oras. Unang-una, salamat Maricel and G sa pagpaundra kang sa muyang imbitasyon na maging resource person di sigurado dakulon ng manudan kay mga kung mga interesadong magnegosyo ang sa itong mga paradangog. Ano po? So digdi naman po nagtapos na tayo ang programa. Maghilingang girare kita next week, same time, same day, digdi sa programang Negosyo Time na. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, I trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world.